Yo, what's up? Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kalabarkada. At muli na naman po tayong magbabalik para sa ating panibagong video. Speaking of pagbabalik, ay may ibabalik po tayong content. At ito na nga, si Honda Supremo. So, ibabalik po natin sa ating pagbablog. Nang dahil sa marami kasing mga nagtatanong about dito kay Honda Supremo, dahil napakatagal na hindi na natin siya naiba-vlog. Gawa nga nung ginagamit kasi namin ito ni Mrs. na panghanap buhay, kagaya ng paghahakot namin ng mga paninda. Kaya minsan hindi ko na naiba-vlog kung ano na ba yung naging update dito kay Supremo. Uunahin pala nating sasagutin yung isang katanungan ng isang viewers natin. Ito si Sir Dennis Berhel, na ang katanungan niya ay, "Idol, bakit mas pinili mo yan kaysa sa Kawasaki Barako?" So, ang sagot ko lang dyan, Idol, ang Honda Supremo kasi, isa ito sa mga na subaybayan ko kung gaano ba siya katibay. Yung tipid ng gasolina, although matipid din nung Barako na Kawasaki 2 Barako, pero ito talaga yung mas pinili ko dahil sa tatibay ng makina, sa akyatan, sa hatak, sa tipid ng gasolina, at siyempre lalong-lalo na mga kabarkada, yung sa tibay ng makina. So yun yung mas pinili ko kaysa dun sa Barako. Hindi naman po ako against sa Barako, dahil yung motor po ng tatay ko noon ay Kawasaki din, yung SD3, yung nilalagyan po siya ng tuti, yung matatandaan nyo yung motor na yon. At isa pa, mga kalabarkada, no, kaya pinili ko tong motor na to ay ito talaga yung pangarap namin ni Mrs. na mabili, na talaga nga namang pinag-ipunan namin ng matagal hanggang sa nakapag-ipon kami, at ito na nga, nabili na namin to, itong Honda Supremo. At isa pa, kaya napili ko tong Honda Supremo, gawa nga nung sa speed niya ay mayroon siyang 5 speed na gear. Kasi yung Barako kasi 4 speed lang siya. Hindi siya kagaya ng Honda Supremo na 5 speed siya. Pwede mo siyang isabay sa mga underbone category. Tapos speaking naman of gas consumption niya, hindi naman po siya nagkakalayo sa gas consumption ng Barako. So, yun sir yung dahilan kaya pinili ko po itong Honda Supremo. Sasagutin din natin yung katanungan ni Sir Frederick Pasamba, kung ano na nga ba yung naging update dito kay Supremo. Gawa nga nung itong araw na to ay 9 months old na siya sa akin. So ano na nga ba yung mga naging update dito kay Honda Supremo. Pero bago tayo magpatuloy, ay syempre isa-shoutout muna natin yung mga nagko-comment about dito kay Honda Supremo. So shoutout nga pala kay User TV, kay Rooney Simon, na nagsasabi din na tipid yan sa long drive sa traffic. Kaya nasubukan ko na rin yan, kalabarkada Rooney Simon. Bali nagpakas po ako ng 150 dito sa bayan ng Anda, tapos pumunta po kami ng Bulinaw,
At naabutan po kami ng traffic dito sa may Alaminos. Kasi ang Alaminos to Anda ay 42 kilometers. Tapos yung pinagas po namin na yon, sobra-sobra pa kasi tapos may paakyat pa po na dinaanan namin. Tapos kargado pa po siya ng mga paninda namin. Sabihin mo na lang na traffic plus paakyat plus yung kargado ka plus yung 42 kilometers na binahe mo. Pero may naiwan pa po. Nakadalawang balik pa po ako. Nagmula dito sa amin hanggang sa bayan ng Anda na 9 kilometers po yung papunta. Bali 18 kilometers po yung balikan. So ganun po siya katipid yung Honda Supremo. Tapos shout out din pala kay Ian Vega na nagsasabi rin kung gumagamit rin ba ako ng chok tuwing umaga. Bali, opo sir, gumagamit po ako ng chok dito sa Honda Supremo. Pero mostly, ang ginagawa ko kasi, ginagamit ko po yung kickstart. Hindi ko po ginagamit yung starter pag ganun na cold start siya, lalong-lalo na pag umaga. Pero ang ginagawa ko kasi, nagchuchok din naman ako ng konti. Kunting-kunti lang para lang mag-gas up siya. Hindi na yung full na full po yung chok niya. Kunti lang po. Sabihin mo na almost half. Ganun yung ginagawa ko. Tapos kinikick ko siya sa kickstart niya para mas condition kasi yung makina pag ganun. Tapos shoutout din pala kay James Padernelia. Shoutout din kay Sir Frederick Pasamba. So ayun na nga, narating na natin si Sir Frederick Pasamba at ito na po yung update natin dito sa Honda Supremo. So bago natin isasabihin lahat yung mga update ngayon dito kay Supremo, sana ay nasagot ko ng maayos yung mga katanungan po ng ilang viewers natin na nagko-comment sa atin. Pero dahil naabot mo na yung haba ng video na to, kung nagustuhan mo man yung ganitong video, maaari pong humihingi pa ako ng kunting lambing sa inyo na sana po mag-subscribe na po kayo. I-click ang notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin about dito sa Supremo. So, Sir Frederick Pasamba, uunahin po natin tong headlight. Dito po tayo magsisimula. Headlight. So far naman po ay walang nagbabago dito sa kanyang ilaw. Hindi naman po humihina, hindi rin naman po napupunde. At goods na goods po yung kanyang headlight. Tapos yung gulong natin, medyo marumi pa. Pero tingnan nyo naman, almost 85% pa rin yung kanyang condition ng kanyang gulong. Tapos madako tayo dito kung ilan na ba yung natakbo ng Honda Supremo natin. Meron na po siyang 4,756 na natakbo. So malapit-lapit na po tayo mag-update ulit sa pagpapa-change oil at pagpapa-tune up. Then dito naman po tayo mapunta sa kanyang gas consumption. Ay wala pong nagbago sa kanyang gas consumption magmula nung nabili natin nung June last year. So malapit na pong mag-isang taon itong ating Honda Supremo. Engine. Ito yung engine niya. Na wala po akong masabi sa kanyang makina. Gawa ng, gaya ng sabi ko, pagdating sa Honda ay napakatibay talaga ng makina.
ito yung isang bonus mo pag Honda yung binibili mo. Dahil pagdating pa lang sa makina, panalo ka na. Basta't naaalagaan mo siya ng langis dahil itong Honda Supremo natin ay pang-apat na po na change oil ang nangyari dito. Tapos dahil pag naabot natin yung 5,000 kilometers na takbo ni Supremo, doon na po tayo magpapa change oil ulit sabay tune up. Tapos ang sprocket, alright, maraming nagtatanong about dito. So ang sprocket natin ay stock pa rin yan, hindi pa po napapalitan. So kung makikita nyo, ayun o, 43 yung size ng sprocket nya. Never pa po yung napapalitan. Kadena, so nag-a-adjust din po tayo pero hindi pa po yan napapalitan. Then nagpalagay na rin pala ako ng GB box dito, gawa nga nung ito yung naglalagyan ko po ng mga papel ng motor, kaya naglagay tayo nito. Tapos spark plug, ayan, spark plug. Bali ang spark plug kasi nagpapalit ako ng spark plug tuwing 10,000 kilometers na po yung natakbo ng motor. Kaya yung spark plug na yan ay goods na goods pa rin at yan pa rin ng stock na. Tapos pagdating naman po dito sa clutch, hindi pa po yan na-adjust kahit ni minsan. Yan pa rin po yung adjust na magmula nung nabili natin. At madako naman po tayo dito sa gulong sa likod na sabi nila ay mas nauunang napupudpod kesa dun sa harapan. Pag ganyan na nakakulong-kulong ka na o naka-tricycle, makikita nyo siguro same pa rin sa harapan na 85% pa rin yung kondisyon ng kanyang gulong. Madako din naman tayo sa brake. Ang brake nya wala akong masabi dahil sa napakalakas ng kanyang brake dito sa likod. Same po sa harapan. Hindi pa po tayo nag-a-adjust nyan. Tapos kinabit ko na rin pala yung shock nya para dito, siyempre nakakulong-kulong na tayo. Kaya pinakabit ko na yung binigay ng Gwanson na free na shock nya. Ito siya. Free lang po ito, itong dalawa na to kabilaan. Free po yan, binigay po ng Gwanson. Kung saan po ako bumili ng Honda Supremo. Bakit ko ba pinalagay ito? Gawa nga nung siyempre, yung kulong-kulong natin, ay nakakargahan po namin yan ng mabigat. Kaya, mas minabuti ko nang ipalagay itong shock na ito para may suporta po yung motor, para hindi po agad-agad na bumingkong itong gulong. Kasi mapapansin nyo sa mga may kulong-kulong, minsan tabingi na itong gulong nila dito sa likod. Bakit? Dahil wala pong suporta dito. Pagdating naman po sa battery, andito po yung battery. Yan pa po yung stock na battery nyan, wala pa pong napapalitan. At sa madaling sabi, itong Honda Supremo natin, magmula nung nabili natin hanggang sa ngayon 9 months old na siya, ay pure stock pa rin po siya. Wala pa po tayong pinapalitan dyan kahit na ano. Stock na stock po talaga lahat yan. So ganyan po katibay ang Honda Supremo. At isa po yan kung bakit ito yung pinili kong motor. Dahil sa durability niya, sa tibay, doon pa lang panalo na. At bago po pala tayo magpatuloy, ay nais ko pa palang magpasalamat sa inyong lahat dahil sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel. At sana tulungan nyo po ako mag-grow
itong aking YouTube channel. At hindi lang sana po about dito kay Honda Supremo, sana suportahan nyo rin po ako pagdating sa ibang motor kagaya nito Raider 150 na madalas po natin ginagamit kasi ito po yung pinambablog ko minsan. Kasi gawa nga nung ito, hindi na po natin siya pwedeng ihiwalay sa kanyang asawa. Kasi minsan kasi bigla-biglaan po na naghahakot kami ng paninda ni Mrs. Pero pag may importanteng lakad naman at wala naman pong mabibigat na kinakarga, ito po yung ginagamit ko. Kung namamasyal ako o gusto kong mag-motovlog, ito po yung ginagamit kong motor. Pero dito tayo sa Honda Supremo. Pwede ko naman po itong i-vlog pag ganun na kahit na nakakabit po siya sa kulong-kulong. Pwede po natin siyang pang-vlog. So magmula po ngayon ay lagi na po nating i-update si Honda Supremo kahit na nakakulong-kulong na siya. So ito po pala yung kanyang andar ngayon para mapakinggan nyo yung kanyang andar. So yan lang sinasabi ko, yung sa choke niya hindi ko po siya pinupull. Tapos kinikik ko na lang po siya dito. Kakampi pa tayo. Excited eh, excited. Para mapakinggan nyo po yung kanyang andar. Yun, one click away, umandar na agad. Tapos binabalik ko naman po agad yung choke niya. Dito nyo malalaman na kondisyon talaga yung motor nyo pag once na pinaandar nyo, lalo na pag sakit ay isang beses nyo lang i-kick ay aandar. Kondisyon na kondisyon po yung motor nyo mga kalabrakada pag ganun. Paano ko po nalaman? Dahil dati po kasi ako nagtatrabaho na sa mekaniko, pero hindi po sa motor, sa four wheels po ako medyo may alam. Pero nai-apply ko naman po yun dito sa motor kasi para-peras lang naman po yan na makina. So ito na yung andar niya para mapakinggan nyo. Pakatahimik ng kanyang makina. So paano ba yung kinakawa ko pag ganitong napaandar ko na itong Honda Supremo? Once kasi na umandar na itong Honda Supremo, hindi ko siya binibirit o ginagas up. Hinahayaan ko lang siya na nakaminor habang umaandar para mas kondisyon, mas makondisyon pa yung kanyang makina. Kasi once na kakaandar lang tapos binirit mo sa throttle, ginas up mo siya, maaaring may possibility na hindi pa kasi nakaakyat yung langis dun sa mga rocker arm. Kaya yun yung minsan na umiingay yung mga motor o yung mga makina. Kasi naggagas-gas din po yun mga kalabrakada sa loob. Huwag nyo lang pansinin yung batka kasi katatapos lang namin naglaba. Alright. So shout out pala kay Sir Eric, Frederick Pasamba
Napapasabi tuloy ako ng Eric eh. Sir Frederick Pasamba, ito na po yung request mo, update about sa Honda Supremo. Kasi si Sir Frederick po ay nais po niyang bumili ng Honda Supremo. So gumawa po talaga ako ng content na to para naman ma-inspire ko si Sir Frederick Pasamba para makabili siya ng Honda Supremo. So nire-recommend ko po sa iyo, Sir Eric Pasamba, ang Honda Supremo. So yun lang mga kalabarkada, no? Yun lang yung update natin about kay Honda Supremo. At dito na siguro matatapos ang ating vlog. At abangan nyo po yung mga ibang vlog ni Honda Supremo dahil sisimulan na po natin ulit na i-vlog na naman si Honda Supremo. Alright, salamat po sa inyo lahat. At bago po tayo magtapos ay sana po ay nakapag-subscribe na po kayo. So ingat po tayong lahat and God bless po.